Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. DepEd at iba pang ahensya handa na sa pagbubukas ng klase sa June 8. Mga hamon sa education system ng bansa, muling inilatag ng assert sa pagbubukas ng school year 2026-2027. Traffic at security plans para sa HRP Minor Basilica Proclamation sa June 10, handa na. At 12 kandidata ng Miss Apali 2026, ipinakilala na. Mutyaning Kapampangan, inaasam na masungkit. Nakalatag na ang mga hakbang ng DepEd at mga partner agencies upang tiyaking maayos ang pagbabalik eskwela ng mga mag-aral sa June 8. Alamin ang kanilang mga paghanda sa ulat na ito. Handa na raw ang Department of Education o DepEd Region 3 kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan sa nakatakdang pagbubukas ng klase sa Lunes, June 8. Sa ginanap na 2026 Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence and Media Conference, ibinahagi ng mga kalahok na ahensya ang kanilang mga hakbang upang maiwasan ang mga aberya sa pagpasok ng kinder hanggang senior high school students sa pampublikong paaralan. Sa talaan ng DepEd, may projected na mahigit 2.8 million students ang nag-enroll para sa kasalukuyang school year na siyang ikalawang pinakamalaking bilang sa buong bansa. Bagamat batid raw ng kagawaran na kulang pa rin ang bilang ng mga guro, libro at classrooms, sinabi nilang may mga hakbang na ginagawa ang gobyerno upang malutas ang mga suliraning ito. Sa ngayon, hinihintay pa raw ang karagdagang kasunduan sa pagitan ng DepEd at ng mga LGU para sa mga itatayong silid-aralan na isinulong ng Malacanang noong Pebrero. Sa ngayon po ay wala pa pong listahan na ibinibigay ang central office. Pero ang pag-uusap po ng mga LGUs, province, and the cities, meron na po silang MOA. Kaya lang hinihintay na lamang po ay yung supplemental MOA wherein ang LGU ay siya po ang magpipili ng mga recipient schools. Patuloy naman daw ang pagpapatupad ng school building projects na napondohan na sa bisa ng ibang proseso tulad ng public-private partnership at iba pang programa ng DepEd. This 2026 as of now, wala po yung listahan natin ng LGU, pero meron na po tayong listahan na i-implement ng public-private partnership. Kasama rin po yung i-implement ng mga division or ini-implement na po ng mga division office, which is the learning continuity spaces. At meron po yung 63 classrooms. Ayon sa DepEd, kasamang Region 3 sa mga susunod pang yugto ng mga proyekto sa pagpapatayo ng mga classroom sa ilalim ng iba't ibang programa ng pamahalaan. So balik po ako sa PSIP 3, ito po ay Phase 3. Meron din po tayong Phase 4, nakasama po ang Region 3. Pero ito po ang total number ng Phase 3 wherein kasama po ang Region 3, 1,887 classrooms. Noong 2025, 245 lang po ang Newcon. So ngayon po, meron pa pong DPWH implemented, sir. So dati po 245, this 2026 may batch 1 and batch 2 wherein ang number of classroom po is 971 at meron pa pong paparating na mga batches. All in all, from 2025, 245, ang total na po as of now ay 2,921 classrooms. Samantala, tinitignan din ng ahensya ang mga alternatibong hakbang para solusyonan ang pagkakaantala ng klase sa mga paaralan sa rehiyon na madalas nalubog sa tubig, partikular sa coastal areas. Actually, doon sa last na pinuntahan namin sa Ubando is a fishing area na yung mga bata talagang may sarili ng bota, yung kanilang mga gamit naka-plastic. So there's already parang sarili na lang intervention na. Yung naging bahagi na ng kanilang buhay. Yung pagpasok doon sa school na may tubig talaga. At ang kailangan na dyan talaga kung talagang i-address natin parang sa ibang bansa sa Thailand, yung floating school na. Yung floating school, kwan na rin yan, kinoconsider na rin ni DepEd na yung hindi na talaga yung fixtures talaga na yung
yung classroom na nakatayo, kundi pwede siyang floating school like in Thailand. Sa mga lugar naman na wala nang pagtatayuan ng bagong paaralan, ikinokonsidera na ng kagawaran ang pag-upa ng mga bakanting gusali. Ayon sa DepEd, kasama ang Angeles City sa mga lugar na nakikitang maaaring makinabang sa programang ito. Ang Department of Education po ay nag-launch this year ng leasing. So ayun po ang nakikita ko po na yung mga nagsara ng mga private schools. At kung halimbawa within the 50-kilometer radius ay meron pong school doon na kailangang i-decongest. Yun po ay magsasubmit po ang SDOs sa central office para po mai-approve po yung paglilist doon ng structure po na yon for a long term. Alam ko na po meron na pong naibabang first batch kasama po ang Angeles City doon. Bukod sa mga plano sa infrastructure at iba pang pangangailangan sa mga paaralan, umaasa rin ang DepEd na magreresulta ng dekalidad na edukasyon ang ipapatupad na 3-term school calendar. Nakatutok raw ang bagong kalendaryo sa pagbawas ng pagkakantala sa mga klase sa pamamagitan ng mas maayos na pag-schedule ng mga break at iba pang aktibidad sa paaralan. One of the objectives that being mentioned po is to improve the learning continuity wherein it also includes the yung pagbibigay ng scheduled breaks for our teachers and for our learners, and I think dito po sa mga objectives na i-present that really support the curriculum implementation. Let's say, nagkaroon po ng promoting balanced learning periods na kung saan talaga ay longer and more focus on learning sessions na we advocate talaga na no disruption of classes, wherein kung nakita din on the presentation based doon sa schedule ng term 1, 2, and 3, nandoon na lang po yung mga other mga school activities na that really cause delay and interruption for our teaching and learning processes effectively po. Sa usapin naman ng kaligtasan, may nakahanda na raw security plan ng kapulisan sa rehiyon para sa araw ng pasukan. Mahigit 3,000 pulis at force multipliers ang ipapakala sa areas of convergence ng mga guro, estudyante at mga magulang. Yung po ating balik eskwela 2026-2027, combination na po ito ng ating pagbabantay sa ating mga sa schools, sa terminal, sa lahat po ng places of convergence na kung saan po yung ating mga teachers, the parents, and the students will be provided with the necessary security. Ito naman po ay tried and proven na kuwan natin sa Region 3. Kasama rin sa operasyon ang pakipag-ugnayan sa mga barangay upang mas mapalakas umano ang seguridad sa mga paaralan. A majority of our force multiplier belongs to the barangay. Alam naman po natin, tayo galing po tayo sa mga barangay schools, sa mga elementary schools. In far-flung areas po, the barangay tanods will be utilized in coordination with the chief of police, and we have already conducted initial meetings. May mga pagpaplano na po na ginawa to make sure po na yung ating mobile patrol system, foot patrol system, at saka yung ating police assistance desk will be established during the opening of classes. Samantala, sa kabila ng nakatakdang pagbubukas ng klase sa June 8, nagpaalala ang DepEd sa mga magulang na hindi pa sarado enrollment sa mga pampublikong paaralan. Tatanggapin pa rin daw ang mga late enrollees para sa final processing hanggang July 27. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng muling pagbubukas ng klase sa June 8, muling inalatag ng grupong ASERT ang mga suliraning kinakaharap ng bansa pagdating sa edukasyon. Si Raymond Tasoy ang magbabalita. Hindi po ang mga guro natin na may problema. Hindi po ang ang kakulangan sa training ng ating mga guro ang problema. Ang problema, yung mismong sistema. Habang papalapit ang pagbubukas ng school year 2026 to 2027, muling binigyan diin ng Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT
ang mga problemang kinakaharap ng education system sa Pilipinas taon-taon na anilay nangangailangan ng pangmatagalang solusyon. Ayon sa grupo, sasalubungin ng mga mag-aaral ng 165,000 na kakulangan sa mga silid-aralan sa buong bansa, habang nagtitiis ang marami sa matinding init ng panahon. Dagdag pa nila rito ang kakulangan sa 30,000 guro. Giit pa ng ASERT, hindi lang infrastructure ang dapat tutukan, kundi pati ang redundant reports at compliances na kinakailangang gawin ng mga guro at school head. Nila, imbis na makapag-focus sa pagtuturo ang mga ito pa ang karaniwang pinagtutuunan ng pansin. Bagaman may administrative officer sa mga paaralan, sinabi ng ASERT na hindi pa rin sapat ang deployment ng mga ito, kaya patuloy na napupunta sa mga guro ang maraming non-teaching task. Pati ang taunang brigada eskwela. Kinwestiyon na rin ng grupo. Giit nila, ang pagme-maintain at pagsasaayos ng mga paaralan ay tila nagiging pasanin na ng mga guro at magulang. Dapat nila'y mas malaki ang direktang suporta ng pamahalaan upang hindi nakasandig sa mga donasyon at solicitation ang mga pangangailangan sa eskwelahan. Ayon kay Arlene James Pagaduan, presidente ng ASERT National, mula nang maupo si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education hanggang sa naipasa ang posisyon kay dating Senator Sonny Angara, wala pa ring nakikitang mahalagang pagbabago ang kanilang grupo sa sistema ng edukasyon. Matagal na ring humihiling ng dialogo ang ASERT sa bagong kalihim upang maiparating ang mga issue, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito napagbibigyan. Ang ASERT naman po ay willing na makipagtulungan. Malaman lamang talaga natin kung nasaan ang problema. Kaugnay naman ng mga reforma, sinabi ng grupo na bukas sila sa mga hakbang na layong maprotektahan ang mga araw ng klase tulad ng 3-term school calendar. Subalit babala nila, baka mauwi lang ito sa panibagong reform fatigue. Tuwing may bagong liderato kasi ay tila may bagong reformang kailangang imbentuhin, kaya nawawala ang continuity. Bukod dito, hindi rin daw nito nasasagot kung matatapos na ba ang problema ng mass promotion at ang mga aktibidad na anilay humihila sa mga bata palabas ng silid-aralan. Samantala, bukod sa panawagang salary upgrading, hinihiling din na ASERT ang sapat na pondo at ganap na pagpapatupad ng Magna Carta for Public School Teachers na sa loob ng 60 taon ay hindi raw kailanman nilagyan ng sapat na budget allocation ng DepEd. Sa huli, nanawagan ng ASERT sa mga guro na magkaisa at palakasin ang kanilang mga unyon upang magkaroon ng boses. Sa mga magulang naman, huwag nilang isisi sa mga individual na guro o principal ang kakulangan ng sistema, kundi sa pamahalaan at mga institusyon na may pananagutan dito. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Muling itinalaga si Senator Bam Aquino bilang chairperson ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture. Kasunod nito, pinuri niya ang pagdalo ni Senator Cheese Escudero sa plenary session na ani makatutulong sa pagbabalik ng trabaho sa Senado. Tignan ang mga kaganapan sa Senado sa report na ito. Nagpasalamat si Senator Bam Aquino sa naging desisyon ni Senador Francis Cheese Escudero na dumalo sa plenary session ng Senado nitong Miyerkules, June 3. Ayon kay Aquino, mahalagang hakbang ito upang maibalik ang maayos sa takbo ng Senado sa gitna ng umiiral na leadership at political impasse ng mataas na kapulungan. Sa kanyang Facebook post, pinuri ni Aquino si Escudero sa pagpapakita ng katapangan at dedikasyon sa institusyon. Hudyat raw ito ng pag-asa upang lagpasan na ng mga mamabatas ang mga internal conflict at bumalik sa kanilang pangunahing tungkuling magsilbi sa bayan. Binigyang diin ni Aquino na dapat unahin ang institusyon ng kapakanan ng mga Pilipino kaysa tensyong politikal na nagpapabagal sa proseso ng paggawa ng batas. Kasunod nito, itinalaga muli bilang chair ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture si Aquino. Ayon sa senador, direktang naapektuhan ng deadlock ang mga komite at mga panukalang dapat sana'y umuusad para sa kapakanan ng mamamayan. It's very strained, very, very strained. Ang worry ko lang dito is with all of the tension, nawawala yung trabaho.
Kasi yung committee mo, dyan ka nag-hearing, dyan ka nagpapasa ng committee report. Sa kabila nito, umaasa si Aquino na may babalik sa normal ang takbo ng Senado kung uunahin ng mga senador ang kanilang mandato sa publiko. Hinihiling po namin sa mga kasama namin na nagmamahal pa po sa Senado at nais magtrabaho para sa taong bayan. Dito po kami magdiskusyonan dahil nandito po tayo para magtrabaho. At hinihikayat po namin lahat ng kasama namin na nagmamahal pa dito po sa Senado, trabaho tayo para sa taong bayan. Sa gitna ng mga hamon sa Senado, tiniyak ni Aquino ang pagpapatuloy ng mga mahalagang programa, kabilang ang Related Learning Experience o RLE subsidy na nagbibigay ng 25,000 pesos na grant sa mga mag-aaral ng nursing at allied health. Samantala, sinabi rin ng mamabatas na may positibong dulot din ang mga mas mataas na antas ng pagtutok ng publiko sa mga kaganapan sa Senado dahil mas nauunawaan nila kung paano gumagana ang institusyon at ang mga proseso sa loob nito. Maganda siya in the sense na nakatutok yung tao. Maraming natututo about the Senate. Honestly, about majority, minority. No? That's why mahalaga yung majority kasi dun mo magagawa yung mga batas, dun mo makakontrol yung mga rules, dun mo mapag-uusapan ano yung takbo ng isang Senado o isang Kongreso kapag kayo yung nasa mayorya. So people are starting to learn more about what's happening in the Senate and at least yun yung magandang bagay dito. No? Sa huli, nanawagan si Aquino sa taong bayan na manatiling mapagmatsyag at patuloy na subaybayan ang aksyon ng kanilang mga halal na opisyal. Anya, mahalaga ang aktibong pakikilahok ng publiko upang mapanatili ang pananagutan at transparency sa pamahalaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Pinaplansya na ng pamanuan ng Holy Rosary Parish ang mga preparasyon para sa nalalapit na solemn proclamation ng simbahan bilang minor basilica. Para sa karagdagang impormasyon, narito ang report. Patuloy ang mga huling paghahanda ng pamunuan ng Holy Rosary Parish sa Angeles City para sa nakatakdang solemn proclamation ng simbahan bilang minor basilica sa darating na Miyerkules, June 10. Nagpulong ang ad hoc committee na binubuo ng mga pari, Parish Pastoral Council, church ministries at volunteers upang plansahin ang mga detalye para sa ikatatagumpay ng makasaysayang aktibidad. Ayon kay Father Gian Sagum, chairman ng ad hoc committee, tinitiyak nila na magiging maayos at bukas para sa lahat ng mananampalataya ang pagdiriwang. We have been planning for this day to be as much as possible, to be more inclusive as much as possible, karing mas marakalataong balo tamong bisang makisan metong, kalulo, makwalta, from all sectors of society. Expectamo pong mamanyatangla, even from the highest officials to the ordinary people. Very welcome tamo pong datang kaya pong daratang solemn proclamation na po ning kakatamong minor basilica. Kaugnay nito, naglatag na ng mga hakbang ang organizing committee at mga katuwang na ahensya para sa pagsasaayos ng trapiko. May tinalaga na ring free parking area sa paligid ng simbahan. Expectamo po ing dakal po misarang dalan, may ka road diversions tamo po. Pero most specifically, imo pong misarang dalan is ini mo pong makuya da dalan king harap na po ning kikatamo pong minor basilica and then maging one way po itang San Jose Road. Pero atin tamo pong sapat na parking para karing kikatamo pong pilgrims, mag-provide po ing kikatamo pong JDN and pong Nepo family para po kare po sa na datang provided ya po yung kakatamo pong Nepo Mall parking ating Nepo multi-level parking which will be open from 5 a.m. until 12 noon to accommodate our motorists and our vehicles who would come para po king kakatamo pong solemn proclamation. But we encourage also people, then po pilgrims sa datang, to explore Angeles through commute mo rin po para mas maging convenient mo rin po karela, yung pong kagad na po makapag-drop off king kakatamo pong minor basilica. Bukod sa mga preparasyon, nakahanda na rin daw ang mga aktibidad pagkatapos ng misa. Magkakaroon ng reception sa Holy Angel University para sa lahat ng dumalo sa okasyon.
Binigyang diin ng parokya na pare-pareho ang magiging pagtanggap at walang espesyal na pagtrato sa mga panauhin. Inaanyayahan po namin lahat kayo na pagkatapos po ng misa ay makisalo po sa ating reception. Sa atin pong ang reception po natin ay single lang po ang ating area na magaganap po sa ating Holy Angel University. Naroon po tayo lahat at pare-pareho po lahat ng ating kakainin para po sa lahat doon. Welcome na welcome. Wala pong VIP. Meron lang po sigurong separation sa lugar kasi hiwa-hiwalay po. Hindi po ma-accommodate sa isang lugar. So medyo ihiwa-hiwalay po tayo doon. Pero lahat po tayo, we are expected to be fed well sa araw pong iyon. Doon po sa Minor Basilica po, sa reception pong iyon, ang sosobra pong pagkain directly will go to the Angeles District Jail. Hindi raw biro ang gagastusin sa solemn proclamation, kaya't bukas ang Holy Rosary Parish sa mga nais tumulong. Welcome po tayong tumanggap ng donations at sa mga avenues po na nakapost po sa ating mga Facebook pages, ang ating Pisamban Maragul Facebook page, official Facebook page, at napagkasunduan po namin since the beginning of our planning, bago pa po dumating itong decree na ito na hinihintay natin since last year. Ayon kay Father Sagum, anumang matitirang pondo ay ilalaan sa iba't ibang pastoral at social outreach programs ng parokya para sa marginalized sectors. Napagkasunduan po that all of the remainders, at yun po ang pinagsusumikapan natin, na lahat po ng sosobra at lahat po ng malilikom pagkatapos po ng preparation ng Minor Basilicang ito will all go directly to all the pastoral programs for the least, for the poorest of the poor ng ating pong komunidad, ang mga programa po ng ating Minor Basilica for the prisoners, for educational assistance, for our scholars, for the deaf and mute community, for the IP communities, para po sa mga poorest of the poor. Yan po ang paggagamitan po natin sa ating mga malilikom na pondo sa ating pong solemn proclamation. Upang maiwasan ang kalituhan, ipinaaalam din ng pari sa mga deboto na posible raw na isara ang mga pintuan ng simbahan sa programa, bunsod ng air conditioning sa loob ng HRP para sa araw na iyon. We are planning to accommodate as many people as possible sa loob po ng simbahan, pero para po sa kanilang convenience, we are expecting to have an air conditioning system, at least for that day, a temporary air conditioning system para po ma-accommodate. Pero wag po kayo mag-alala because kung di man po kayo ma-accommodate sa loob ng simbahan, we will be providing at least 1,200 chairs with dome tent doon po sa labas ng ating simbahan sa Santo Entierro Street with 2 LED walls, with sapat pong air coolers doon po and a good sound system po dun sa labas so that everyone will be welcome, even the PWDs will be welcome at meron po silang exclusive place sa loob po ng ating simbahan. Samantala, pinapasalamatan din ng parokya ang LGU at iba pang ahensyang tumutulong sa paghahanda para sa seguridad at kaginhawaan ng mga dadalo. Sila po talaga nag-i-initiate, even sa ating mga meetings, sila pa po nagre-remind sa atin tungkol po sa ating security, sa convenience sa mga tao, sa traffic, at nagkapasalamat po kami lalong-lalo na sa ating City Mayor, si Mayor John Lazatin, sa ating Tourism Office, City Information Office, sa ating Police, sa ating ACDO, at lahat po sa kanila. Maraming salamat po for ngayon pa lang po, medyo ilang araw pa pero kinakabahan na pero nagpapasalamat dahil napakarami pong tumutulong. Nakatakdang magsimula ang misa para sa solemn proclamation ng HRP upang maging Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Most Holy Rosary sa ganap na alas 9 ng umaga sa June 10. Para sa mga nagnanais sumalo, maaaring bisitahin ang official Facebook page ng Holy Rosary Parish, Pisamban, Maragul para sa karagdagang impormasyon at gabay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May bagong pasilidad ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital para gamutin ng mga pasyenteng kakikitaan ng mga nakakahawang sakit, lalo na ang mga galing sa ibang bansa. Silipin sa report na ito. Hindi na kailangan lumuwas upang makapagpagamot ang mga pasyenteng hinakitaan ng infectious disease sa pagbubukas sa mga bagong pasilidad sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH sa City of San Fernando, Pampanga.
Pinangunahan ni Department of Health Secretary Ted Herbosa kasama ang mga opisyal ng probinsya at Asian Development Bank Country Director Andrew Jeffries ang pagpapasinaya ng Type 1 Isolation Building for Center for Infectious Disease and Tropical Medicine at Biosafety Level 2 Infectious Disease Referral Laboratory itong May 29. Layunin daw nitong tugunan ang agarang pag-isolate at pagsusuri sa mga pasyenteng may nakakahawang sakit nang hindi na kailangang ipakonsulta o iproseso pa sa mga pasilidad sa Metro Manila. It's a 60-bed isolation facility, Center for Tropical Diseases and Isolation. So pagka infectious disease, dun sila isolate. And then yung isang building, yung Biosafety Level 2 building, which is the diagnostic. Ito yung molecular testing. Naalala nyo nung COVID, dun tayo hirap na hirap. Kasi sa RITM papadala. Ngayon, dito sa Region 3, meron na rin ganung facility, very modern, pati gene sequencing. Naalala nyo, pinapadala pa natin sa Philippine Genome Center na mahal. So now, magkaka-genome, kaya kung may virus na unknown, pwede nila identify through the genome sequences. So yan yung mga capabilities nito. Napapanahon raw ang mga ito at makatutulong sa paghahanda ng rehiyon laban sa posibleng banta ng mga umuusbong ng sakit gaya ng hantavirus at Ebola virus. Makatutulong rin daw ito sa pagpapalakas ng kakayahan ng local health workers dahil inaasahang maging sentro ito ng pagsasanay para sa mga doktor at iba pang espesyalista sa larangan ng infectious disease at molecular testing. Number one, dahil may airport tayo sa Clark dito sa Pampanga, pwede natin quarantine. Kapag may Subic Port, pwede ka mag-quarantine dito na. Hindi na dadalhin sa RITM. So yung mga i-quarantine, mga Ebola, nakapasok na, hantavirus, kailangan i-quarantine yan. Yun na yung isolation quarantine. Pangalawa, makakapag-train tayo ng mga espesyalista. Yun ang maganda. Yung mga batang doktor, matitrain sa molecular testing. Mga batang doktor, magagaling na espesyalista sa infectious disease. So, meron na raw 7 siyang subspecialty fellowship program. Ang mga proyekto ay bahagi ng Health System Enhancement to Address and Limit COVID-19 o HEAL program ng ADB na pinondohan ng aabot sa 200 billion pesos. Pinalalakas ito ang kakayanan ng mga ospital sa pagtugon sa health emergencies. Now, as you know, during that time, healthcare workers themselves were extremely exposed. And so this is one of about 30 different facilities being built around the country for, specifically to handle infectious diseases. Ayon pa sa ADB, bunga ng mga natutunan sa panahon ng COVID-19, pinaigting nito ang suporta sa health sector upang mapalakas ang kahandaan ng bansa sa mga susunod na health crisis. We work very closely with the central government, Department of Health and the Department of Finance and DepDev, for example, to come up with our program of support. And, this administration has put a lot more emphasis on the social sectors, health, education, and social protection. So we're putting a lot more support into those areas. And because of the COVID-19 pandemic, we've stepped up support in general to the health sector and built up the health professionals within ADB because of what we learned in the whole region is something like that you can move several steps forward developmentally and move quickly several steps backwards with such a pandemic. Malaking tulong raw ang mga pasilidad lalo na sa mga kamampangan at mga OFW na taga Central Luzon. Bukod dito, balak ka ring palawakin pa ang kapasidad ng JBL-MGH makaraang pumasa sa Kongreso ang House Bill 8623. Balo mo naman Pampanga dakal mag-abroad nereng uring makipagsapalaran king abroad. So tumuli latin ang panamdaman, no problem. Kung tala mo Kenny, JBL naman very welcoming, accommodating, so wala nang problema kanta. Nakasaad umano sa panukala ni Pampanga 3rd District Representative Michael Gonzales ang pagpapalawak ng bed capacity ng JBL-MGH mula 1,000 hanggang 1,500 upang mas marami pang pasyente ang mapagsilbihan sa mga susunod na taon. So approve ne po king House, may transmit ne po king Senate last May 6. At syempre, baro na naman medyo magulo pa king Senate. So by that time naman po siguro na mag-resume kami by SONA, ilakad tala ulit bang kanita po by end of the year, maging batas ne po ini pong JBL Medical Center. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Milyong-milyong pisong halaga ng mga smuggled na sibuyas at bawang ang nasabat ng mga otoridad sa isang imbakan sa Nueva Ecija. Mula raw China at Netherlands ang mga nasabing produkto. Ang buong detalye sa ulat na ito. Tinatayang mahigit 35.4 million pesos na halaga ng mga imported na sibuyas at bawang ang nasabat sa isang cold storage facility sa Nueva Ecija, kaugnay ng umano'y agricultural smuggling. Mismong mga opisyal ng Bureau of Customs at National Bureau of Investigation ang nagsagawa ng inspeksyon sa mga nakumpiskang produkto nitong Lunes, June 1. Ayon sa BOC, nag-ugat ang operasyon sa impormasyong natanggap mula sa NBI hinggil sa umano'y iligal na pagpasok at pag-iimbak ng imported agricultural products. Sa magkasanib na operasyon kasama ang Philippine Coast Guard, nadiskubre sa pasilidad ang nasa 10,948 na sako ng dilaw at pulang sibuyas mula China at Netherlands. Gayon din ng 12,350 na sako ng bawang na mula rin sa China. Dahil dito, naglabas ang BOC ng warrant of seizure and detention nitong May 21 habang nagpapatuloy ang investigasyon sa importer at iba pang posibleng sangkot sa kaso. Sinusuri rin ng mga otoridad kung may mga tauhan ng gobyerno na posibleng sangkot sa pagpasok at paggalaw ng mga naturang produkto. Ayon kay NBI Director Matibag, titiyakin nilang mapapanagot ang mga responsable sa nasabing operasyon o sino mang mapapatunayang lumabag sa batas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Binuksan sa Bacolor, Pampanga ang first ever onion cold storage facility sa probinsya na kayang mag-imbak ng hanggang 20,000 sako ng sibuyas. Narito ang ulat. Isang hakbang upang mabawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka ng sibuyas ang inilunsad sa Bacolor, Pampanga nitong Martes, June 2 matapos pasinayaan ang kauna-unahang onion cold storage facility sa lalawigan. May kapasidad itong mag-imbak ng hanggang 20,000 sako ng sibuyas. Layunin ng bagong pasilidad na mapanatili ang kalidad ng ani habang binabawasan ng post-harvest losses. Sa pamamagitan ng cold storage, mas mabibigyan umano ng pagkakataon ng mga magsasaka na hindi agad ipagbili ang kanilang ani at maghintay ng mas magandang presyo sa merkado. Ang proyekto ay bahagi ng programa ng Department of Agriculture para sa High Value Crops and Onion Industry Development. Dito pinalalakas ang supply chain, kasunod ng mga naging pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga nagdaang taon. Ayon sa mga kinauukulan, karaniwang isang beses lamang sa isang taon ang anihan ng sibuyas at maaaring itong itago ng hanggang 6 na buwan kung nasa maayos na kondisyon, kaya mahalaga raw ang ganitong pasilidad sa pagpapanatili ng supply. Kasabay nito, inaasahan din na madaragdagan pa ang onion production sa Bacolor na kasalukuyang mahigit 50 hectares na taniman sa ilalim ng Bacolor Onion Growers Association. Bukod sa pasilidad, siniguro rin ang karagdagang suporta tulad ng mas maayos na transportasyon at distribusyon upang mapabilis ang pagdala ng ani sa mga pamilihan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News. Ibinahagi ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko na may mga batas para proteksyonan ang mga financial consumers laban sa scamming. Para sa buong detalye, panoorin ang report na ito. Mas pinaigting ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga hakbang upang maproteksyonan ng taong bayan laban sa mga scam sa pamamagitan ng Republic Act 12010 o Anti-Financial Account Scamming Act na kilala rin bilang AFASA Law. Tinalakay ang batas na ito sa Kapihan at Balitaan ng Kapisaran ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter nitong May 28 sa BSP San Fernando Branch. Ayon sa BSP, sa oras na mga biktima o makompromiso ang bank account dahil sa panuloko, kailangan daw na ipaalam ito kaagad sa mga kinaukulan upang mabilis na maaksyonan. Always advise them na mag-report tayo sa law enforcement and hindi ibig sabihin na nag-report na tayo sa law enforcement, bawal na tayo mag-report sa bangko. Lagi nating ina-advise na pwede niyong i-avail yun parehas.
Kasi law enforcement will help you investigate the scam. The bank will help you somehow through the processes na nandun sa AFASA na mapigilan na lumabas ka agad yung pera from the financial system, matrace man lang kung ma-verify yung transaction, ganyan. Ipinaliwanag din ng BSP na katuwang ng AFASA ang Financial Products and Services Consumer Protection Act o RA 11765 na naglalatag ng mga karapatan ng financial consumers. So, you also have this another law naman na FCPA, Financial Products and Services Consumer Protection Act. Ito naman, in-establish niya doon yung rights ng mga consumers natin pagdating sa mga services na ino-offer ng mga bangko natin, ng ating financial institutions. Sa ilalim ng naturang batas, may mga mekanismo para sa mga reklamong may kinalaman sa posibleng paglabag sa karapatan ng mga kliyente ng mga banking institutions. Doon sa FCPA, nakalatag din doon yung mechanisms kung palimbawa si consumer meron siyang na-violate yung right niya sa financial consumer dahil doon sa service ng bangko na yun, halimbawa. It's considered a consumer complaint. Ibig sabihin, yun yung pwede natin i-report kay BSP. Si BSP, meron siyang different channels. May email, may official BSP email. Tapos may hotline. Tumatanggap din po kami ng complaints through the hotline. Tapos, meron din tayo yung si Bob, no? Si BSP Online Body. Samantala, bukod sa pagtugon sa reklamo ng mga consumer, kabilang din sa mga tinitigdang hakbang ng BSP ang pagpapalakas sa mga paraan ng pag-verify sa mga transaksyon. Kabilang dito ang paglilimita sa paggamit ng one-time PIN o OTP sa pamamagitan ng SMS o text messaging sa ilang high-risk transactions. So limitation siya sa critical or high-risk transaction. Pero pwede pa rin siyang gamitin dun sa other types ng, alam mo, yung mga low value. Kasi may cost kasi sa bangko yung each control mechanism that they implement. We have this tinatawag na risk-based authentication. So mas stronger yung implement mo na control doon sa mas high-risk transaction. And then para naman doon sa mga low-risk, doon ka na sa basic authentication. Nilinaw naman ng BSP na hindi ganap na iniaalis ang OTP at maaari pa rin itong isama sa iba pang paraan ng pagberipika ng mga transaksyon. Pwede pa rin aralang gamitin ng mga bangkong OTP kasama ng iba pang security measures depende sa kanilang risk assessment. Or pwede rin nilang gawin na i-combine yung OTP doon sa existing mechanism nila para instead na 2-factor, maging 3-factor or 4-factor. Pag nag-OTP pa rin yung bangko, wag nyo agad i-judge. Ando naman kami para bantayan yung controls ng bangko. Hindi naman necessarily ibig sabihin na may OTP pa rin sila is hindi sila safe. Ngunit ayon sa BSP, hindi sapat ang mga security control kung hindi mag-iingat ang mga account holder. Pinayuhan nila ang mga kliyente na maging mapagmatsyag at i-monitor din ang kahina-hinalang transaksyon sa kanilang mga account upang hindi mabiktima ng scam. Halimbawa, kakikreate pa lang ng account and then ang dami na agad pumasok sa kanya ng mga transaction. So suspicious na yan. Kasi unang-una, walang prior relationship yung bangko dun sa customer. Hindi niya alam yung behavior ng transaction. So okay lang na i-block niya yon and then i-verify muna yung transaction. Yun yung safest way sa bangko to prevent din yung risk. Tinukoy din ng BSP ang ilang uri ng hindi pangkaraniwang transaksyon na maaring ma-flag ng mga bangko. So another behavior, pasok yung pera, labas agad, yung masyado mabilis yung velocity, suspicious din yan. Large value, yung hindi fit dun sa finil upan niya dun sa KYC form. Minsan kasi lalagay nila employee lang, regular employee, but then ang bilis yung dating ng pera. Suspicious din yan. May paalala rin ng BSP sa mga tawag o mensaheng nagpapakilala mula sa mga bangko o iba pang financial institutions. Anila, iwasang magbigay ng personal na detalye upang hindi makuha ang kanilang banking credentials at malagay sa panganib ang kanilang mga account. About sa verification naman, pag may na-scam halimbawa tapos tumawag sa inyo, ang basic natin dyan by default, wala dapat hihingin yung tumatawag sa inyo.
they will just provide information. Wala kayong i-disclose sa kanila. Username, password, bank account, walang papagawa sa inyo na click mo to, open mo yung app. Hindi nila dapat gawin yan. Patuloy umanong minomonitor ng BSP ang mga umiiral na panganib sa digital at banking transactions habang pinaiigting ang mga panuntunan laban sa financial scam. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinasinayaan ng mga proyekto ng Virgen de los Remedios Parish Church sa Minalin kasabay ng pagdiriwang ng anibersaryo ng simbahan nitong katapusan ng Mayo. Naisagawa ang mga proyekto sa tulong ng LGU, sponsors at mga mananampalataya. Narito ang ulat. Higit na makapagsisilbi ang Virgen de los Remedios Parish Church sa mga mananampalataya matapos ang isinagawang blessing sa ilang bahagi ng simbahan nitong linggo, May 31. Pinangunahan ni Reverend Father Joselito Among Tok Vital ang pagbabasbas kasama ng mga lokal na opisyal, sponsors at iba pang sektor na malaki ang naging papel sa mga proyekto. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang sa ika-70 anibersaryo ng Virgen de los Remedios Parish Church sa Minalin na may temang With Mary, 70 Years of Grace and Hope. Dahil sa pagsasakripisyo at pagtutulungan, naitayo ang Adoration Chapel, Christ the King Hall, Choir Loft, Altar, Sacristy, Mater Dei Hall at Regina Cayley Hall. Sa pagtutulungan po ng provincial government, tapos yung sa LGU po, sa support po ni Mayor Philip, at syempre po si Among, mga lahat po ng tumulong na ipatayo po ito. Hindi naman po ito maitatayo kung hindi rin po sa pagsasakripisyo ng mga parishioners po natin, tsaka po sa council po natin. Alam naman po natin, itong church, hindi naman po siya yung parang nag-earn, kumbaga. Pero sa mga donasyon po ninyo, sa tulong po ninyo, ito po magiging tuloy-tuloy po yung mga services na naibibigay din po ng church na ito para po sa ating mga parishioners. Bilang ama ng bayan at kanyang personal na debosyon, naniniwala si Mayor Philip Nagit na may mga pagkakataon na nagkakaisa ang simbahan at ang pamahalaan para sa kabutihan ng taong bayan. Meron ding mga bagay na pwede tayong magkaunawaan, lalo-lalo na pagdating sa maganda na magandang kinabukasan ng bayan. Kasi yung inaalagaan ng simbahan, yun din naman yung mga yung mga anak ng Diyos, yun din naman yung mga tao na inaalagaan ng gobyerno. Sa parishioners po ng Virgen de los Remedios, not just dito sa Santo Domingo, dito sa Doma Luis, including po yung certain part po ng Apalit and San Simon na kasama po sa parokya. Alam niyo po, dahil sa ating pare, sa leadership niya or under his stewardship, nagawa natin itong ating inaasam. But this continues to flourish because of the people around. Sana po tuloy-tuloy ang ating suporta sa simbahan at ganun din rin po sa gobyerno. Ayon kay Among Tok, nailuwal ang mga proyekto dahil sa pagnanais ng mga parokyano na ang maayos sa simbahan ay simbolo ng kanilang pagmamahal sa Diyos. Kapag maganda po yung simbahan, kapag malinis, kapag peaceful po yung atmosphere sa simbahan, ibig sabihin, people are also peaceful and loving to God. Kaya we have that idea in mind, kaya lahat kami tulong-tulong. No? Madali rin umanong tumulong ang mamamayan dahil malinaw nilang naipapakita kung saan napupunta ang kanilang mga donasyon. Alam niyo po, hindi lang po yung mga mayaman, including ordinary people. Kasi po, in our parish, we see to it na lahat po ng funds, kunwari yung na-offer ng simbahan, lahat po yon para sa simbahan po yon. No? Ganun po ginagawa namin. Kaya people are becoming generous kasi po we are very transparent with money, and also we report everything to them. Gusto po ng mga tao yung gano'n na kaya madali para sa kanila yung magbigay. Sa pagtatapos ng mga proyekto, mensahe raw nila sa anibersaryo ng simbahan ang pinalakas sa pagserbisyo para sa komunidad. Lahat po nito, yung idea po namin, bakit pinagawa namin to serve people. Kaya after this, our focus is for the formation of people. And again, meron po kaming basic ecclesial community dito. Nagpapakain po kami every Sunday sa mga bata. Kaya after the construction, physically, we will be constructing the souls of the people.
Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ipinakilala na sa publiko ang 12 kandidata na kalahok sa Miss Apalit 2026. Hangad ng mga organizers na masungkit ang korona ng Mutya ng Kapampangan kung sino man ang mananalo sa patimpalak. Kilalanin sila sa report na ito. Nagbasik laban ng angking talino at kagandahan ang 12 apalitenya na lalahok sa Miss Apalit 2026 sa kanilang pagpapakilala sa publiko nitong Lunes, June 1. Bitbit ng mga kandidata ang kanilang mga taga-suporta, maging ang kanilang SK chair at barangay captain sa kanilang formal sashing at press presentation. Pinangunahan ni Vice Mayor Peter Nucom kasama ng iba pang opisyal ang sashing ng mga kalahok na tanda ng kanilang pagiging opisyal na pambato ng kanilang lugar. Nagpabonggahan din ng sagot ang candidates sa question and answer portion mula sa mga inimbitahang kasapi ng media kung saan kabilang ang CLTV 36. So much to offer. But one thing I know and what makes me proud of my barangay will be always its people. Because I've seen during the flood, because we know barangay is very vulnerable in terms of flood. And I've seen how people care for one another. And that's what makes me proud more than the products. It is the heart of the barangay. Thank you. It's a dish that use some other like menudo, mechado, and hamonado and other stuff. And they're gonna ferment it using a rice, and that started here in my barangay, San Juan. Apalit also is not just a municipality. If given a chance to represent our municipality, I will represent our municipality by using my voice and platform to showcase our traditions, festivals, and the warmth of our people. So if I will given a chance to represent again the municipality of Apalit on a bigger stage, I will use my voice and I valued our municipality by valuing the value of God. Ayon kay Nucom, makakatulong ang mananalong Miss Apalit upang lalong makilala ang kanilang bayan. So, ang message ko naman sa kanila, yung lalong-lalo sa ating organizing committee, not only the beauty and the pageant, not only the beauty, but also promoting sa ating tourism, sa kultura, at sa ating mga ng values ng ating municipality of Apalit. Umaasa ang vice-alkalde na masusungkit na ng mananalong Miss Apalit ang inaasam na Mutya ng Kapampangan crown sa matagal ng panahon. Kasi yung ating mga sa Mutya ng Apalit o Miss Apalit, not only after the pageant ng Miss Apalit, so kailangan may may future pa. Not only in the municipality of Apalit na pwedeng manalo dito sa Mutya ng Pampanga, and then sa ating Mutya ng Pilipinas. No? Yung ating yung in-encourage natin yung mga 12 candidates na ganun ang yung aming objectives at goals ng ating bayan ng Apalit. Bahagi ang patimpalak ng ika-429 na taong kapistahan ng bayan na matagal nang pinaghandaan ng lokal na pamahalaan. January pa lang po yung preparasyon natin na. At marami hong tao sigurado at mas masaya. At maraming salamat sa Fiesta Committee ngayon. Talagang organized tong ginagawa nila. So ngayon pa lang si Apong Iro umiikot na sa mga barangay. Last month po, umiikot na talaga at yung mga tao naman linulook forward pagdating ng June dito sa Apalit. 3 araw ipinagdiriwang ang kapistahan ng Apalit na tampok ang libad o ang fluvial procession ng patron ng bayan na si Apong Iro. Hiling ng alkalde na mag-ingat sa gitna ng kasiyahan. Invite natin yung ating mga kababayan na pumasyal at yung mga deboto ni Apong Iro, welcome na welcome ho kayo dito sa Apalit. Sa mga kababayan ho natin, lalo na sa mga makikipaglibad. Dobling ingat po, tripling ingat.
Yung pong libad, panata po yan. Hindi ho yung pag-inom sa gitna ng ilog yung panata. Yung panata ho, yung makipaglibad tayo, makapagdasal tayo, makapaghingi tayo ng tulong kay Apong Iro. Kasama si Jody Dizon Mercado, Arlene Salonga, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaaring i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official, at CLTV 36 News sa X, at CLTV 36 sa Instagram, at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok, at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.